Partner! Oy! May kwento Na naman! ang ating Mahiwagang Burnay! Madaming nagtatanong, partner, kung ano daw title niyan. Instrumental po. Yun nga yun. Mali kasi yung tanong nyo eh. Ang lagi nyo po kasing tanong, ano pong title ng background nyo kapag ka Mahiwagang Burnay? Eh di instrumental. Ang dapat yatang tanong is, ano po ang title ng instrumental music na pinatutugtog po ninyo? Ano bang title nito, partner? Somewhere in Time na instrumental. Yan, Somewhere in Time na instrumental. So yun, hanapin nyo. Makapagtanong kasi, kung anong tanong, hindi nasagot. Oo, di ba? Ano pong title niyan? Eh di instrumental. Kapag tinanong mo kami kung anong title ng instrumental na yan, ang sagot po ay Somewhere in Time, instrumental version. Break time sa trabaho. Naisipan ni Eddie na tumambay muna sa park malapit sa kanyang opisina. Naabutan niya sa bench ang isang magandang babae na may hawak na dyaryo. Libang na libang ang babae habang sinasagutan ang crossword puzzle. Gusto ko yan. Tama. Nakakatalino. Yan. Naupo si Eddie malapit sa tabi nito. Gustong kaibiganin ni Eddie ang babae kaya gumawa siya ng paraan. Sinira niya yung bench. Para papansin. Ang lagi, upo lang. Siyempre, hindi ka papansinin. Oo, lalo kung busy sa crossword puzzle. Tapos lalo kung wala ka naman masyado itsura. Hindi ka titingnan. Pero kung tinanggal mo siya sa upuan, sinira mo yung bench, for sure mapapansin ka. Naupo si Eddie malapit sa tabi ng babae. Gustong kaibiganin ni Eddie ang babae kaya gumawa siya ng paraan. Ang ganda ng panahon, no? Nakangiting sinabi ni Eddie sa babae. Subalit hindi siya narinig nito. Naka-headset kasi ang babae at tutok na tutok sa crossword puzzle. Sabi sa'yo dapat sinira mo yung upuan eh. Unang attempt, pansin ka. Kaya nagpagulo-gulo ka sa harapan niya. Correct. O kaya kinuha mo yung dyaryo, pinunit mo. Ewan ko na lang kung hindi ka mapansin. Mahina yung diskarte mo eh. Patanga-tanga to eh. Hindi to magkaka-girlfriend. Naka-headset kasi ang babae at tutok na tutok sa crossword puzzle. Kaya hindi siya narinig nito. Sinubukan ulit kausapin ni Eddie ang magandang babae. Miss, pwede ko bumang mahiram yung ballpen mo? Mabilis na mabilis lang. Iniabot naman ng babae ang ballpen at napangiti kay Eddie. Salamat, miss, ha? Tuwang-tuwang sabi ni Eddie. Pumaraan. Oo, tama. Ballpen, nakakita ng ballpen. Kinabukasan ay muling tumambay si Eddie sa park. Nagbabakasakali siya na muling makikita ang magandang babae. Naupo si Eddie sa bench at naghintay. Pagkaraan ng ilang minuto, ay laking tuwa ni Eddie nang dumaan at maupo ang babae sa parehong bench na kinauupuan niya. Yes. Yes! Ang lakas ng tibok ng Tama! puso. Ang sakit-sakit sa sigmura. Nagbubuhol-buhol ang mga intestines. Katulad ng una silang magkita, ay naka-headset ang babae at tahimik na sinasagutan ang crossword puzzle. Kapwa walang imik ang dalawa, kaya sinubukan ni Eddie na basagin ang katahimikan. Akala ko yung paso. Napakinggan yung sinabi natin. Naging violent, nagbasag. Sinubukan ni Eddie na basagin ang mukha. Anong binasag? Ang katahimikan. Katahimikan. Miss, ano ba yung pinakikinggan mo? Tanong ni Eddie. Tambalan, bakit? Oo. Eto si Huwag ka maingay, huwag ka nakikinig ko ng tambalan. Ito si Eddie Epal. Nananahimik eh. Hindi siya naririnig ng babae kaya kumuha siya ng sticky note at sumulat ng mensahe para sa babae. Ito ang isinulat ni Eddie. Anong music ang pinapakinggan mo? Idinikit ni Eddie ang sticky note malapit sa kinaupuan ng babae. Napangiti ang babae nang mabasa ang mensahe ni Eddie. Kinuha niya ang sticky note at isinulat din dito ang sagot niya sa tanong ni Eddie. Ito ang sagot ng babae.
nakikinig ako ng isang espesyal na kanta. Kumuha ulit ng sticky note si Eddie. Ganito naman ang isinulat niya. Pwede ko rin bang pakinggan ang pinapakinggan mo? Binasang muli ng babae ang mensahe ni Eddie at sumagot, hindi pwede, may luga ako. Nakakahiya mag-share ng headset. Amayin mo para Para mapatunayan mo. Para maniwala ka. Okay. Binasang muli ng babae ang mensahe ni Eddie at sumagot muli gamit ang sticky note. Nahihiya ako sa'yo. Mhm. Doon na nagkaroon ng kumpiyansa si Eddie na tanungin ang pangalan ng babae. Sa sticky note, ganito ang isinulat ni Eddie. Pwede ko bang malaman ang pangalan mo? Mhm. Muling napangiti ang babae at isinulat ang pangalan niya sa sticky note. I'm Christine. Christine Eddie sitting on a tree. Kissing. Para-paraan. I'm Christine. Nakakakilig naman. Tama. Alam mo yung pag-crush mo, kahit pangalan pa lang parang natutunaw ka na, di ba? Pangalan pa lang Totoo parang yan. ang ganda-ganda na. Tsaka yung i-entertain lang lahat yun ng Correct. approach mo. Tama. Yung hindi ma-reject yung lahat ng moves mo. Correct. Ang saya. Isinulat din ni Eddie ang pangalan niya sa isa pang sticky note. Ako nga pala si Eddie. Doon na nagsimulang magpalitan ng mensahe sina Eddie at Christine gamit ang sticky notes. Bago nagpaalam sa isa't isa, ay muling nagsulat ng mensahe si Eddie. Ito ang kanyang isinulat sa sticky note. I'd love to see you again. Pwede ko bang makuha ang number mo? Kinikilig. Tama! Excited si Eddie sa isasagot ni Christine. Kumuha ito ng sticky note at nagsulat din. Ito ang isinulat ni Christine. Pasensya na, Eddie, wala akong cellphone. Natawa si Eddie nang mabasa ang sagot sa kanya ni Christine. Muli siyang kumuha ng sticky note. Ganito naman ang sumunod niyang mensahe kay Christine. Wala ka talagang cellphone? Baka naman ayaw mo lang ibigay. Sumulat muli si Christine. Ito naman ang sinabi niya. Haha, kung gusto mo akong makita ulit, pupunta ako dito bukas. Kilig na kilig. Kilig na kilig kami ni Chuper! Kalabuti na yung Tawa! Sumi-16, PBB Teens. Ang sarap kaya ng ganung Ang feeling, di sarap-sarap ba? kaya! Alam mo, feeling ko ano to, Mapapasmile ka talaga! Malandito si Christine, di ba lang nagpakipot? Ang bilis na mga pangyayari natin. Hindi, nagpakipot naman, partner. Ayaw nga ibigay yung cellphone number, di ba? Wala akong cellphone eh. Yan yung mga pakipot. Hindi, pangiti-ngiti pang gano'n, nakakakilig tuloy. Siyempre si lalaki. Oh. Yung mga pag-a-assume niyan, Yeah. alam ko na susunod na Yan mangyayari. na. Yehey! Tuwang-tuwa si Eddie nang mabasa ang isinulat ni Christine. Kumuha siya ulit ng sticky note at muling nagsulat ng mensahe para sa dalaga. Ayaw niya daw ng sticky note, nagdala Ano? siya ng whiteboard. Correct. Sayang sa papel. Let's conserve the trees. Let's save trees. Kumuha siya ng sticky note at muling nagsulat ng mensahe para sa dalaga. Sounds good. Kita tayo bukas. Sarap naman, excited. Di ako matutulog Tama talaga ako niyan. din, magpapabango ko. Kinabukasan ay naunang dumating si Eddie sa park. Yes naman, excited. Excited. Actually, kagabi pa nga yun, hindi lang niya inamin. Correct. Hindi siya talaga umalis doon. Kinabukasan na unang dumating si Eddie sa park.
Naghihintay siya sa muling pagdating ni Christine. Ngunit lumipas ang 30 minuto ay wala pa rin ang dalaga. Ay, Ninjan! Pahiya, Correct! Wala, Indian! Wala ka pala eh. Wala! Di ka gwapo! Woo! Ngunit lumipas ang 30 minuto, wala pa rin ang dalaga. Hala. Para magpalipas ng oras, ay nagbasa muna ng libro si Eddie. Kunyari, naiintindihan yung libro. Pero feeling awkward. Tama! Hindi naman naintindihan yung binabasa. Tulad siya, pero tingin ng tingin kung may dadating. Para magpalipas ng oras, ay nagbasa muna ng libro si Eddie. Habang nagbabasa, ay bigla na lang may nagdikit ng sticky note sa librong binabasa niya. Ganito ang nakasulat. It's good to see you again. Paglingon ni Eddie, ay nakita niya ang maamong mukha ni Christine. Kilig na kilig. Hindi pa dito natapos ang kaligayahan ni Eddie. Kinilig si Eddie nang umupo sa tabi niya si Christine. Naisipan ni Eddie na biruin ang dalaga. Kumuha siya ng sticky note at ganitong isinulat. You are late. Nang mabasang isinulat ni Eddie, ay napangiti si Christine, sabay hampas sa braso ng binata. Yan na talaga yung umpisa siya. Yung mga hampas-hampas, mga para-paraan niya ng mga babae para makahawak. Para baka chance. Tama! Hindi talaga man chancing kayo. Oo naman, hello. Hindi ko i-deny yan. Doon muling rumatsyada ang palitan nila ng mensahe gamit ang sticky notes. Matapos ng ilang minutong pagpapalitan ng mensahe, ay pansamantalang nanahimik ang dalawa. Huminga ng malalim si Christine at isinulat ang mensaheng ito sa sticky note. Gusto mo ba talagang marinig ang kanta na pinapakinggan ko? Tumugon si Eddie kay Christine sa pamamagitan ng sticky note. Oo, please. Parinig ako niyan. Iniabot ni Christine ang headset kay Eddie. Isinuot ni Eddie ang headset, subalit wala siyang narinig na kanta. That's weird. Dino-joke mo ako, no? Sabi niya, that's weird. Wala akong naririnig sa headset mo. Sabi ni Eddie. Doon na ipinahayag ni Christine ang isang napaka-importanteng mensahe niya para kay Eddie. Sa pamamagitan ng sign language, ay ipinaabot niya kay Eddie ang mga sumusunod. I'm deaf. May kapansanan ako sa pandinig, Eddie. Namangha si Eddie sa katapangan ni Christine. Naunawaan ni Eddie ang mensaheng iyon ng dalaga. Muling kumuha si Eddie ng sticky note at isinulat ang mga katagang, You are still beautiful. Love life, lumalove life si Christine. Ngumiti si Christine at bahagyang napaluha nang mabasa ang mensahe ni Eddie. Sa muling pakikipagkita ni Christine kay Eddie, ay wala na siyang suot na headset. Hindi na niya kailangan pang itago ang kapansanan sa likod ng mga headset na yon. At simula nang ipinagtapat ni Christine ang tunay niyang kalagayan, ay lalong umibig sa kanya si Eddie. Nais ipaabot ni Eddie ang mensahe ng kanyang pag-ibig sa lengguwaheng malapit sa puso ni Christine. Kaya nag-aral si Eddie ng sign language para ipagtapat ang kanyang pagmamahal sa dalaga. Ngayon, ay hindi na kailangan ni Eddie at Christine ang sticky notes para magkaintindihan. Bukod sa sign language, ay sapat na para sa dalawa para magkaunawaan ang paggamit nila ng lengguwahe ng pagmamahal. Ang Kilig na sarap! kilig.
Ang sarap namang umibig, ang sarap namang maibigin. Nakakakilig kaya. Thank you, Mahiwagang Burnay, ha. Very light, very sweet, very Inspiring. and Very and nakakakilig. it's so talagang nakaka-in-love. Grabe! Ang sarap naman nun, no? Isipin nyo mga kaibigan, no? Talagang ang pag-ibig. Wala pong barrier. Totoo yan. Pag tinamaan ka ng matinding pag-ibig, Tama. kahit ano pa, Correct. ang kakulangan ng isang tao, Tama. di ba? Tatanggapin mo yun. Totoo yan. Mas makikita mo yung positibo sa kanya kaysa yung negatibo. Correct. Kapag ka mahal mo ang isang tao, mas makikita mo yung kagandahan at tatanggapin mo yung kapansanan. Tama. Diba? Yan ang mas malalim na pagtingin sa Correct. pag-ibig. Hindi yung tipong makakita ka lang na mapungay ang mata. Makakita ka lang ng taong walang pores. Tama, Yun in ang love ka na. Hindi ganon. Diba? Tapos pag nalaman mong mabaho ang utot, iwanan mo na. Corrected by. Malaman mo, pag tanggal ng sapatos, mabaho ang paa, ayaw mo na. Hindi pag-ibig ang tawag Diba? dyan. Kasi nga po ang pag-ibig, tinatanggap at na-appreciate ang kagandahan. Tama. Diba? Yung mga Pero- bagay na hindi nakikita ng mata. Yes. Sarap naman. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po Tambalan! Continue liking and sharing yung mga stories po ng Mahiwagang Burnay. Correct. Sigurado mag-e-enjoy kung sino makakabasa niyan. True lalo talang halong eklavu. May mga iba partner ang kanilang journey to happiness. Kasi mahilig silang kiligin. Ayun, magkaroon ng love life. Oo naman, and para-paraan ko yan, partner. Para ano? Journey ko rin yan. Oo. Yung goal mo magkaroon ng girlfriend. Tambay ka Magkaroon sa bench. Pwede. Malay mo may babae doon na nagko-crossword, di ba? You'll Dadala never rin know. ako ng post-it. Yan, di ba? You'll never know. Ito ang tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Kengris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize memorize nyo na. na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!